Magandang hapon po mga kababayan. Kayo'y nakikinig dito lamang sa Radyo Migrante. Ako po si Waynes, kasama niyo sa kwentuhan at kulitan, pati na rin sa pagserbisyo sa bayan. Good afternoon ho, this is Ems and I'm super happy na magkasama po ulit tayo. Ako naman po si Julie, bumabati ng isang mapagpalayang tanghali sa ating lahat, especially to all our hardworking and diligent migrant workers sa lahat ng panig ng mundo. Samahan niyo kami sa ating episode 20, ngayong July 23, 2023. Handog namin ang mga usaping nakasentro sa People's State of the Nation Address o PSONA. Para sa episode na ito, magpo-focus tayo sa sektor ng mga kabataang Pilipino sa Canada at sa Pilipinas. Grabe ha, 20th episode na natin. This is another milestone for Radyo Migrante. Umabot na tayo sa ating 20 episodes since nag-transition tayo to a new setup, new hosts at new segments. Oo nga po, 20 episodes in and to exponentially 20 plus more mga kababayan. So follow nyo lang po kami sa Instagram at Facebook. Hanapin lang ang Radyo Migrante Toronto. At kung gusto nyo mapakinggan ang past 19 episodes namin, bisitahan lang ang aming YouTube channel. We've come a long way mga karadmig. Parang kahapon lang nung niyaya namin kayong mag-date every Sunday at 1 p.m. Then today, 20th Sunday na natin. At syempre, we will talk about the top news, ang Filipino Word of the Week, a performance break from ABTO, and then makikinig tayo sa pulso ng ating mga kababayan. Opo, Tita Julie, parang long-term relationship na to. At hindi magtatapos ang ating episode kung wala ang Pinoy TaU segment kung saan makakakwentuhan natin si Myka Isabella, ang chairperson ng Anakbayan Canada. Pagkatapos, mapapakinggan natin ang latest community listings ng end events sa GTA. So tara na, Tita Julie, let's talk about the top news this week. Ang ating top 4 news this week. Para sa unang balita, mula sa Rappler, Marcos signs Maharlika Bill into law. Ito na ang updates sa MIF or Maharlika Investment Fund. Noong July 18, pinirmahan na ni President Ferdinand Marcos Jr. ang Maharlika Investment Fund. Kung maaalala natin mga karadmig, the MIF was proposed only in November last year, and then it was quickly passed by the lower Senate in December, known as the fastest to clear the House. At ngayon ay napirmahan na ng presidente. Di nga ba't ang MIF ay nagdulot ng kontrobersya para sa ilang kadahilanan? Tulad ng sinabi sa article, ang isang pinakasoberanong pondo ay pinagmumulan ng pera mula sa sobra sa budget at sobra sa assessment ng Estado. Gayunpaman, iniulat ng Bureau of the Treasury na noong January 2023, ang utang ng national government ay naitala sa 13.70 trillion pesos. Ibig sabihin, wala tayong sobrang pera para isugal sa MIF na wala namang kasiguraduhan na maganda ang ibubunga, kundi mas mababaon pa tayo sa utang. Base sa press release ng Philippine Consulate General, ang Philippine National Bureau of Treasury at Land Bank Philippines ay nag-facilitate ng financial literacy session tungkol sa Philippine Government Retail Bonds. Tila promotion o encouragement umano ito na mag-invest daw ang mga kababayan natin sa ekonomiya ng Pilipinas via this quote, retail dollar bond, end quote. As we know, Land Bank is one of the sources of Maharlika Investment Fund. With that being said, is the retail dollar bond meant to be a source investment for the Maharlika Investment Fund? Para sa pangalawang balita mula sa Inquirer, Kibuloy's SMNI News on YouTube shuts down. 2 linggo matapos ipasara ang YouTube channel ni Apollo Kibuloy dahil sa paglabag niya
di umano sa community guidelines ng YouTube. Ipinasara naman ang channel na pag-aari din ni Kibuloy na SMNI o Sunshine Media Network International noong July 7 dahil nilabag din umano nito ang community guidelines ng YouTube. Pinuna rin ng Commission on Human Rights at ilang Southeast Asian media groups ang SMNI channel. Dagdag pa diyan, mula sa press release ng Bayan Philippines, they announced that Bayan Chairperson Emeritus Dr. Carol Pagaduan Arroyo will file civil damages suit against notorious red taggers Lorraine Badoy and Jeffrey Selly for, quote, civil damages in relation to their incessant red tagging of her in various occasions and media, including social media platforms. The case is meant to seek accountability from the two SMNI hosts and to highlight how red tagging promotes hate, abuse, and violence against activists and progressive groups, end quote. And in connection to red tagging, nag-release ng statement ang Anakbayan Scarborough noong June 29 kung saan kinondena nila ang SMNI at yung individual na lumabas sa isang interview at ni-red tag ang Anakbayan Scarborough. In response, Scarborough released a statement saying, quote, Anakbayan Scarborough has made a presence in impacting local communities by addressing and combating issues of Filipino and non-Filipino communities, local and globally. Day by day, Anakbayan Scarborough works together to engage the Filipino youth diaspora through educational discussions on Philippine history, current events, and to connect them to our culture through food, language, and art, end quote. At sa pangatlong balita mula sa Inquirer, ICC junks Philippine plea to stop probe into deaths linked to war versus drugs. Nireject ng Appeals Chamber ng International Criminal Court or ICC ang motion for reconsideration ng gobyerno ng Pilipinas na itigil ang investigasyon ng international body sa tinawag na, quote, war on drugs, unquote, na isinulad ng Administrasyong Duterte. Ang desisyon ay magbibigay daan sa pagpatuloy ng pag-imbestiga ng drug war sa Pilipinas sa pamagitan ng pangangalap ng ebidensya o panghiling ng pagpapalabas ng summon o warrant of arrest. At ang pang-apat at huling balita mula sa Alter Media, 3 journalists survived an attack by Leyte Police. Noong July 14 sa may Leyte, habang nag-interview ng mga magsasaka na nagrereklamo may nag-aagaw umano sa kanilang lupa. 3 journalists ay biglang inatake ng mag-asawa pulis na nakasibilyan. Makikita sa isang video footage na ang isa sa mga reporter ay pinagtutulak ng pulis na si Baleos. At ayon din sa mga biktima, sila rin daw ay pinutukan ng mga pulis na ito. Patuloy po kayo nakikinig sa Radyo Migrante dito sa Toronto's Best Filipino Community Program, Vibe 105. Natunghayan po ninyo ang mga balita at ngayon naman, magbalik tanaw tayo sa kasaysayan at kultura ng Pilipinas. Pakinggan po natin. Hello everyone, ako po ulit si Ems and welcome to our Filipino Word of the Week, where we will share a new Filipino word each week from different languages sa Pilipinas. Alam nyo ba mga karadmig, there are approximately 130 Philippine languages as validated by the Commission sa Wikang Pilipino. The main languages include Cebuano, Ilocano, Tagalog, Hiligaynon, Waray, Bicolano, at iba pa. So para sa linggo nito, we bring you the Tagalog word batas, meaning law. So I'll start us off, Tita Julie and Waynes. Ito is from the movie General Luna. And this quote says, wala dapat nakaangat sa batas kahit ang presidente. So this reminds me of one of our top news this week kung saan ang ICC ijinang ang plea of the Philippines to stop the investigation on the president's violent and extrajudicial war on drugs, which has also been dubbed as the war on the poor by Amnesty International. Tita Julie, do you want to share a sentence? Yeah. Ang aking sentence naman ay patanong.
Bakit nga ba ang ipinatutupad na batas ng mga opisyales ng bansa ay mahigpit sa mahihirap at maluwag para sa mayayaman? Maraming pwedeng isagot diyan, pero tingnan na lang natin itong Maharlika Investment Fund. Matagal nang kumakalampag ang mga kababayan natin na magsasaka at manggagawa na dapat ay ipamahagi na ang mga lupa at itaas ang mga sweldo. Ngunit wala pa ring nagagawa para solusyonan ito. Pero pagdating sa Maharlika Investment Fund, naaprubahan nila agad. Ayos. Ang huling sentence na gagamitin natin po ngayon ay ang Batas Militar, where the sentence is, tuwing September 21, kino-commemorate ang mga biktima ng Batas Militar sa panahon ng diktator na si Marcos Sr. Tuloy ang panawagan ng mga magbigyan ng hustisya o katarungan or justice ang mga survivors ng Batas Militar. At yun, salamat Tita Julie for your sentences. So, maraming salamat sa mga listeners for listening in. So, join us next week to learn another piece of our history. Talagang mag-tune in ang mga kababayan natin sa segment na yan dahil it's a good way to expand our vocabulary. Maraming salamat, Ems! At para sa susunod na segment, lumubog tayo sa ating kulturang Pilipino. Ngayon naman, para sa kulturang Pilipino, ako po ulit si Julie. Nais nyo bang makadiskubre ng mga makabuluhang kanta tula mula sa iba't ibang musikero at makata? Ang segment na ito ay magsisilbing espasyo para sa iba't ibang pagtatanghal ng mga talento ng ating kababayang Pilipino. Ang featured song today ay may pamagat na Aking Pangarap, which was performed by Musikang Bayan featuring April Alconis, and the words and music are by Danny Fabella. Hindi lang ilan, hindi lang minsan, silang umalis sa sariling bayan. Sa bawat araw, sa bawat oras, libo-libo silang namamaalam. Sa kanilang ama't ina, asawa at anak, sa isang paglalakbay na di natitiyak kung anong naghihintay na bukas. Nangangarap ako ng isang lipunan na may pagkalinga at pagpapahalaga sa mamamayang lumilikha sa lahat ng yaman ng bansa. Singipit ng yakap ng bawat isa, ang pangangailangang mabuhay. Lungkot at sakit sa puso't isip, iiwan at babaunin sa paglisan. Hanggang huling sulyap, luhay pumapatak, hanggang huling ngiti, damang pighati, habang kumakaway papalayo. Nangangarap ako ng isang lipunan na may pagkalinga at pagpapahalaga sa mamamayang lumilikha sa lahat ng yaman ng bansa. Nangangarap ako ng isang lipunan ng bawat isa'y laging
Napaka-emosyonal ng kantang yan ha, relate na relate ako. Bilang ina, it's a very tragic reality na kailangan nating iwanan ng mga anak natin kahit maliliit pa sila. Just because ito lang ang nakikita nating option para kahit paano ay maiiwas natin sila sa mas mahirap na future. At muli, ako po si Julie, lagi niyong maaasahan na maghahandog ng makabuluhang musika, tula at marami pang iba na nagdiriwang ng kulturang Filipino dito lang sa Radyo Migrante 105.5 FM. At sa ating pulsong segment, pakinggan natin ang mga saloobin ng ating mga kababayan na umattend sa PSONA Educational Discussion hosted by Anakbayan Toronto. I'm Arvin from Anakbayan, Toronto. Yeah, so Arvin, anong grado ang maibibigay mo sa unang taon ni Marcos Jr. as president? I think drop. Kasi hindi naman siya pumapasok, palaging nasa flight. At dahil doon hindi niya alam kung ano yung totoong kalagayan o hindi niya man lang sinusubukang alamin yung totoong kalagayan ng mga Pilipino na naiiwan niya. So, kaya hindi rin tayo magugulat kung yung mga pinagagawa niya o yung mga priority bills niya ay hindi rin nakaangkop sa kung anong pangangailangan ng mga Pilipino. Drop. And ito ang pangalawa kong tanong, Arvin, bilang kabataang Pilipino, anong isyong pinakamalapit sa'yo na sa tingin mo dapat talaga ding matugunan no, sa PSONA? Tingin ko, bilang mga kabataan, syempre, sinasabi sa atin na kailangan nating mag-aral ng mabuti para magkaroon ng magandang buhay at makapagbigay ng magandang kinabukasan para sa mga pamilya natin. Pero kung sa mga kalagayan ngayon, kung sa yung ekonomiya natin ay bagsak at hindi yun yung inaatupag ng pamahalaan o ng administrasyon, kailangang matugunan kung paano ayusin yung ekonomiya natin at para tayo makaka-survive from inflation and the current global recession. Salamat, Arvin. Ako po si April. Oh, ano bang grado ang may bibigay mo sa unang taon ni Marcos Jr. as president? Sa unang taon ni Marcos Jr. as a president, it's very much failed in everything he's doing because he's not doing anything for the economy. He's mainly just doing whatever's going to benefit the top 1% of the Filipinos and not the people who are actually in need. What stood out for you in the discussion today? During the discussion, what really stood out for me is the fact that instead of prioritizing the issues in the Philippines like the inflation, they're instead prioritizing stuff such as the Maharlika investment funds and the ongoing labor export policy, which only just benefits the government and their corruption instead of actually providing livelihood to the Filipinos. Anong isyong pinakamalapit sa'yo bilang kabataang Pilipino? Bilang kabataang Filipino, also as an immigrant myself, is, as I've said earlier, the labor export policy, because I was separated from my parents, especially my mom, ever since I was 3 years old. So because of the fact that my mom wasn't able to find a job in the Philippines that could sustain our family, she had to go abroad and leave us. And that was really hard for me growing up because I wasn't able to have like my whole family with me to support me and guide me. Yeah. Maraming salamat! At ayan po ang ating pulsong segment sa linggo nito. Maraming salamat sa mga umattend ng PSONA Educational Discussion hosted by AB Toronto sa pakikipagbahagi ng kanilang karanasan. At patuloy po kayong nakikinig sa Radyo Migrante dito sa Toronto's Best Filipino Community Program, Vibe 105. Huwag kayong aalis mga kababayan ha. Makakasama natin si Myka Isabella, chairperson ng Anakbayan Canada. Aming pag-uusapan ang tungkol sa karanasan at kondisyon ng mga kababatang Pilipino dito sa Canada at sa Pilipinas. Papakinggan po natin yan after the break. Ayan, ako po ang inyong host, Julie. Sa ating Pinoy TaU segment o Pinoy Talakayan at Usapan. Dito natin mapapakinggan ang talambuhay ng ating mga kababayan na migrant workers,
international students, at iba pa. Halina't pakinggan natin ang fresh na perspective ng ating mga kababayang Pilipino. Hello ulit mga karadmig. Ako po si Julie at ang makakakwentuhan natin ngayon ay si Myka Isabella. Myka was born and raised in the Philippines and is now based in Toronto. She's an activist, writer, and researcher. Also, she is the current chairperson of Anakbayan Canada, an organization of Filipino youth with chapters in over 8 cities across the country. Anakbayan Canada advocates for decent jobs and wages, rights and welfare such as education and social services support. Myka brings attention to Filipino community issues through her writing and interviews in publications such as CBC News, Spring Magazine, and The Philippine Reporter. Myka believes in the collective power of community members themselves, especially Filipino youth and migrants, to bring equity, rights, and welfare of Filipinos both in the Philippines and in the diaspora, and to bring real social change. Hi Myka, welcome to Radyo Migrante. Salamat Hello po. Salamat sa pagpapa-unlock na ma-interview ka namin today. Salamat din po sa pag-invite. So my first questions are something na I always find very interesting pag may nakakausap akong activist. So, how and when did you become one? Did you start from Anakbayan or may ibang organization ka pa na pinanggalingan? Yeah, salamat sa tanong po. I became an activist ever since I came here. And I came here in the year of 2019. I've always been interested, or I've always been updated with the politics, kung anong kaganapan in 2016, 2017. And I think the turning point for me, pinaka na-agitate ako, was during Duterte's time when he allowed the late dictator Ferdinand Marcos Sr. na ilibing sa libingan ng mga bayani. So doon ako nag-start maging agitated, but I haven't been organized, or I didn't consider myself as an activist back then. And what sparked me to become one was nung nasa Canada na ako. Kasi nakita ko na sobrang dami nating kababayan dito, and iba yung conditions kapag migrant talaga, yung sobrang how common the professionalization is. And I think what also prompted me to become an activist during that time was in 2020. So despite yung kakulangan na magbigay ng ayuda sa mga Filipinos noon, and that's also related to kung ano yung syempre, kung walang ayuda na ibibigay, yung connection ng migrante sa mga pamilya nila sa Pilipinas. So nakita ko yon, and also aside from that is yung pagpasa ng anti-terror law. And I think yun yung turning point para sa akin, na hindi na sapat yung mag-share na lang ng article, magalit sa social media, and alam mo yun, doon ko nakita na kailangan natin ng collective power. And kasi na-feel ko rin na parang, ano ba yan, lagi na lang ako galit sa social media. So I reached out to Anakbayan, and the rest was history. So, naging keyboard warrior ka rin pala. Yeah, yung laging galit sa internet. Oo nga. During the Turtles time, I was like that. Yeah. So, sa Anakbayan ka talaga nag-start? Opo, tita. So, Anakbayan talaga. So, na-organize ako sa Anakbayan Toronto. And then, I became the chairperson eventually of Anakbayan Canada. So, pag-usapan natin ngayon yung tungkol dun sa paparating na SONA, no? Ano yung grade na pwede mong ibigay kay President Marcos Jr.? On a scale of... Maybe 1 to 10? Hindi ko alam ba't ko pa po tinanong, kasi I would say 0.
Oo nga. Oo nga, no? So, bakit? Bakit naman zero? Kasi, biruin mo, within that 1 year ng pagiging presidente niya, nakita na natin agad-agad kung ano yung priority niya. Simula nung na-luktok siya as the president, nakita natin kung gaano ka-grande yung mga party niya, di ba? Tapos nakita natin kung ano nga ba yung mga pina-prioritize niya during the 1 year of presidency. Nakita natin na ever since he became president, ilang EDCA bases ang nag-open sa Pilipinas. Tapos, na-hold din sa Pilipinas yung pinakamalaking balikatan exercises. So, kitang-kita natin na hindi siya para sa mga Pilipino, kung hindi para sa interest ng US at never for the Filipinos. And siguro yung issue din mismo ng Maharlika Investment Fund na talagang priority, talagang fast-track despite na ang daming call ng mga ordinaryong Pilipino, mga manggagawa na nagtataasan yung presyo and nagtataasan yung presyo pero yung sweldo hindi mataas. And kitang-kita naman natin, ang dami lalo na Filipinos na umaalis ng bansa dahil sa pamumuno niya. So, within that 1 year, wala man lang tayong nakita na ginawa niya na para mismo sa interest ng Filipinos. So, I think that's fair enough to give him 0 as the grade sa isang taon niya. Meron nga akong nabasa na isa sa mga sinabi niya nung unang SONA na tungkol sa mga OFW ay pabibilisin niya yung processing ng pag-alis ng imbes na 6 months gagawin niya 3 months. Yeah. So para sa pandinig ng mga ng mga tagasunod niya, that was positive, no? Kasi, pero alam naman natin kung anong magiging implikasyon nun. Ano ba sa tingin mo ang mga challenges na kinakaharap ng mga kabataang Pilipino ngayon, both dito sa Canada at sa Pilipinas? Well, isa sa mga problema na tinatakal ng I can start here in Canada. So, karamihan ng mga Filipino youth here in Canada is nagkakaroon ng problema sa, identity crisis, lalo na kapag coming here as a newcomer. And when we say identity crisis, hindi lang siya personal issue. Issue siya isa tong manifestation kasi sa dinami-dami ng Filipino na umaalis sa bansa, tapos merong family separation and bakit kailangan magkaroon ng family separation? Bakit kailangan humanap ng trabaho ng pamilya, either ng magulang nila, tapos magkakaroon ng years na hindi magkasama, tapos yung reunification na yon is mahirap nang ibalik, di ba? So, isa yan sa produkto ng LEP, ng paghanap ng trabaho sa Pilipinas. And ngayon, mas lalong nagiging prominent kasi mas dumadami din ang mga Pilipino na umaalis na naman sa bansa. So, I would see one of the problem is yung identity crisis of the youth here, na they feel like they're trying to find the belongingness and home dito sa Canada. Isa pang problema is yung sa trabaho. Siyempre, as migrant youth, nakikita natin na or sanay tayo sa resilience, 'di ba? Or sa pananaw ng mga Pilipino na hindi, okay lang 'yan. Masipag tayo, ganyan. Hindi natin alam yung pagiging masipag na madalas na sinasabi sa atin is a form of exploitation. 'Di ba? Yeah. Kasi sa atin, ang tingin natin sa trabaho is as long as kumikita tayo, okay na 'to. Pero minsan, yung pagkita na yon is hindi natin nalalaman na may halo itong exploitation mula sa ating employers. And maraming nagdadanas na gano'n. Ang daming Filipino na nagtatrabaho sa mga fast food chains here in Canada. And they experience the same type of
scenario. So those are the issues that I could think of na kinakaharap ng mga kabataan dito sa Canada, and yung pagharap sa family reunification, and also when it comes to jobs and also sa mga schools. Isa pang problema na naiisip ko, kadalasan sa mga youth dito sa Canada is working student, and they would literally work for hours and still hindi pa rin nila makover yung tuition nila kahit merong suporta na sinasabi. But nakita rin natin sa current administration dito sa Ontario under the Ford government is ang laki ng cuts when it comes to education, and it's not sufficient for Filipinos or racialized youth to fund their education. So isa pa yun sa problema. And so, meron pa bang ibang issue na pinakamalapit sa'yo? Ang nakikita ko rin dito is yung rise ng international student, no? Given na I've mentioned yung sa tuition fees, but also in Canada, ang laki ng increase ng international students na pumupunta dito sa bansa. And when it comes to international students, it differs with age. Na may mga kaedara na youth na pumupunta dito as international students, and they pay times 3, times 4 than the actual tuition of the domestic students here. And also, when it comes to international student status nila is hindi rin sila nakakakuha ng rights. So isa pa yun sa isang added na issue na kinakaharap ng mga kabataan dito sa Canada. Yeah. So, yun nga, no? I heard na times 3 ang tuition fee. And then, I also heard na they are not being paid paid well sa mga trabaho dahil dahil estudyante sila. Is that true? Yeah. So binago nila yung policy with international students when originally before 2023, ang allowed na hours lang for international students to work is 20 hours. Yeah. That's not enough to pay rent, to pay for groceries. Hindi sapat ang 20 hours. And saan sila kukuha ng pera to cover those expenses kung 20 hours lang sila nagtatrabaho at hindi sila nakakakuha ng loans na galing sa Canadian government? Pumunta sila dito to pay for their tuition fee times 3, tapos ang allowed lang is 20 hours. So talagang hindi sila paid ng maayos, and of course this would push them to find to find jobs para lang makaraos, is to have an under the table, which exploits them even more. Yeah. So, what can you suggest na ano ba ang magagawa ng mga kabataan na nasa diaspora o nandito sa Canada? Good question, Tita. So, I think kasi iba-iba yan, di ba? So, minsan, may mga youth na talagang mataas na yung politicization, yung pagiging politicized, updated sa issue. So, if mga tipong youth pa lang na nagsisimula na makarinig ng mga ganitong issue, ang best is to keep updated and read the news, ganyan. And also, lumahok sa mga campaigns na nire-raise ng mga organization tulad ng Anakbayan, ng Migrante, and also like mga MRN, which is Migrant Rights Network, yung kampanya ng regularization now. And ang punto ng regularization now is for us na hindi na kailangan umabot sa pagiging undocumented, or hindi na kailangan umabot sa kailangan pa natin mag-under the table. Pero also, connected din siya sa Pinas na dapat hindi na lumalabas yung mga tao to find better opportunities, even when it comes to education and even when it comes to sa mga trabaho. So, yun yung advice ko for people to take action. Ganon. Yeah. Panahon na para kumilos para sa mga hindi pa kumikilos. At Yeah, patuloy tama, na Tita. pagkilos sa mga katulad mo na aktivista. So, last part na tayo. Anong mensahe mo para sa mga tagapakinig ng Radyo Migrante? Ang message ko po sa mga
pakinig ng Radyo Migrante is kung may mga issue na malapit sa inyo, kung merong mga issue na sa tingin nyo dinadanas ng mga kapamilya nyo, mga kaibigan nyo, huwag kayong matakot to take action. Kasi if individual tayong kumikilos and for us to find a solution, we're never gonna win. Hindi natin maipapanalo kung ano man yung issue na gusto nating maiayos. Naiintindihan ko na minsan may mga pananaw na may medyo hopeless yung tingin natin na wala naman ang mababago, ganyan-ganyan. That's not true. I think kaya mas mabigat yung paningin natin na hopeless na yung mga pangyayari kasi yun yung gustong ipakita sa atin ng sistema, ng current system na ganito na lang yung maa-attain natin and ibibigay lang nila bits and pieces for us to improve ng kaunti. Pero hindi ganon. It should, dapat, if you're worried about an issue, that's enough reason for you to join a collective and to learn more about the issue. And ano nga ba ang solusyon? Paano nga ba ang solusyon nun? Siguro, isang konkreto na example ko, tita, no, is katulad nung hindi siya youth issue pero as migrant, na ipanalo to ng migrante na last year merong campaign na about kay McKenna and also with McKenna's mom. Montik na silang ma-deport sa Canada. Nabigyan sila dahil undocumented na sila. And we campaigned for that. Both youth sector, which is Anakbayan, and also ng migrante, ng Bayan. And naipanalo natin sila. And ngayon, meron na silang PR. And isa to sa punto ko when I said na when it comes to collective action, meron tayong naipapanalo. This is why I'm encouraging people that if you have an issue that you feel strongly about, then that's the time to join a collective action. And also, yung pagiging individualistic aspect na sa social media, nag-voice out tayo, we're never gonna attain something from that. Yeah. We need to take action, be updated sa news at saka sa mga issues, and also join the rallies. Yeah. Speaking of that, meron ka bang activity na gustong share? Activity? Yeah. It's like para sa PSONA? Yeah, so magkakaroon tayo ng PSONA on July 23rd, which is mag-outreach tayo, get together sa park, and then meron kasing former activity na nag-mural painting sa Thompson Park, and isa-showcase natin ito sa 23 before ng PSONA, and then on July 24, doon na magaganap yung PSONA rally, which is, of course, doon natin sasabihin kung ano nga ba yung totoong sitwasyon ng yung state of the people, state of the nation, because as what we expect from Marcos is hindi naman puro lang to pa mabulaklak na mga salita, diba? And he's not giving the actual situation of the Filipino people. So we're gonna have a rally at Batas and Wilson, and it's gonna be at 6 p.m. So, ayun, tita. Yeah, we are inviting everyone to come and join us sa PSONA rally na gaganapin on July 24. Also, dun sa get-together sa July 23 sa Urbales. And also, for those who are listening right now, kasi based ako sa Toronto, so I'm giving the information that's Toronto-based. But also, as Anakbayan Canada, there's also a lot of rallies that's happening outside of Toronto. Meron din mangyayari sa Vancouver, which is gonna be on July 23 at Metro Town Station at 3 p.m. And meron din sa Ottawa, which is gonna be at Majors Hill Park. It's gonna be on July 24th at 4 p.m. And Alberta, Winnipeg, and Montreal, meron pa ring pinaplano pero hindi pa definite. But expect for more. And also follow Anakbayan Canada on Instagram at Anakbayan Canada, and we're gonna update from there. At keep listening to Radyo Migrante, and we will also give updates on the activities and the rallies that are coming. At dyan po nagtatapos ang aming interview.
Maraming salamat sa pakikinig and maraming salamat, Myka, for the Thank you din. time. Salamat din, Maraming Tita salamat. Julie. Ay, tita, ang ganda ng interview niyo with Myka. I think one thing that stuck out to me is yung punto na sinashare ni Myka in terms of collective action. When we do things together and work towards a common goal, we can see the strength of the people talaga. And so it just reminded me, I know Myka gave an example about the Migrante Canada campaign with Makena and her mom. It just reminded me of the collective action that's happening with the Jollibee workers in New Jersey, protesting against the illegal termination in Jersey City. So nakikita natin dito po na, the people showed up to support the workers to fight against illegal termination, for better wages, and for better working conditions. So mabuhay ang Jollibee workers from New Jersey at mabuhay din ang manggagawa sa buong mundo. Maraming salamat ulit, Tita Julie. Maraming salamat muli sa inyong pagsubaybay sa aming segment. Ako muli si Julie, naghahatid sa inyo ng mga fresh na perspective sa ating Pinoy talakayan at usapan o Pinoy TaU. Maraming salamat muli sa pakikinig at maraming salamat kay Tita Julie at kay Myka. Nakikinig kayo dito lamang sa Radyo Migrante ng Vibe 105.5 FM. Siyempre, to stay updated sa happenings ng ating community, ito ang mga events at announcements. Bukas na, mga karagmig, ang People's State of the Nation Address. Isa itong aksyon ng mga progresibong organisasyon kung saan iba't ibang sektor ay maghahandog ng reporta patungkol sa tunay na kalagayan at kondisyon nila sa ilalim ng unang taon ni President Marcos Jr. Alamin natin ang karanasan at pangangailangan ng ating mga kababayan na migrante, kababaihan, kabataan, manggagawa, magsasaka at iba pa. Ang pagtitipon ay magaganap sa Batas and Wilson Parket. So, see you all there, mga kababayan. Sa August 26 to 27, halina't makilahok tayo sa Philippine Independence Day Council's 35th Year Anniversary Festival themed Pasalamat. 35 years strong ang PIDC in bringing the Filipino-Canadian community together in nurturing Filipino culture at tradisyon. Ito ay 2-day event sa Nathan Phillips Square. Sa Sabado, may line dancing from 10 a.m. to 12 p.m. Sa Linggo naman, may parada, Santa Cruzan, at dance and music competition. Libre ang event na ito. We really hope to see you there. Gusto ko lang idagdag, alam nyo, karadmig, naalala ko lang when mga magulang ko would bring us to Nathan Phillips Square to celebrate PIDC's Mabuhay Festival. So, to know that they're 35 years and ongoing, mabuhay ang PIDC and to 35 plus more years to come. Kita-kita tayo lahat doon. Interesado ba kayo na maging bahagi ng Radyo Migrante? Halina't sumali sa Radyo Migrante Collective. There are open positions for new researchers, scriptwriters, interviewers, co-hosts, editors, and social media coordinators. Message nyo lang kami sa aming Instagram, Facebook, or email. Mahanap nyo kami sa Radyo Migrante o Radyo Migrante Toronto. At dito nagtatapos ang isa na namang makabuluhang episode ng Radyo Migrante. O di ba? Kaka-hello pa lang mag-goodbye na agad. Kung nabiting kayo, no worries mga karadmig. Ipagpapatuloy natin itong special PSONA o People's State of the Nation Address episodes kung saan susuriin natin kung ano ba ang kondisyon at mga panawagan ng bawat sektor ng ating lipunan. Sige, abangan nyo ang mga susunod pa na episodes na aming ihahandog. Super bilis talaga ang oras pagkasama ko po kayong lahat. So sa uulitin, kita-kits and to 20 plus more episodes ng Radmig. Sana po ay may natutunan kayo sa isang oras na pinagsaluhan natin. Please enjoy the rest of your day dahil bukas ay simula na naman ng hindi maiwasang pagbabanat ng buto
at ng patuloy na pakikipagsapalaran para sa ating mga mahal sa buhay. Padayon mga karadnig para sa progresibong politika at pagbabago. Sa tulong ng mga kababayan natin na bumubuo ng Radyo Migrante, kay Myka Isabella ng Anakbayan Canada, kay Carl Ramirez para sa kanyang kantang Migranteng Filipino, at higit sa lahat sa inyo pong mga nakikinig sa Radyo Migrante tuwing linggo mula 1:00 hanggang 2:00 ng hapon. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod mga kababayan, muli, Mabuhay po kayo at mabuhay ang bayang Pilipinas!